that I would not. Partner! Yes, partner! Natatouch ka ba sa mga parang mga videos na nakakaiyak? Nantatouch ako? Okay. At least confirm, manyak ka. Grabe naman yung manyak agad. Manyak agad. Yung pwedeng ano lang. Hindi. Ikaw kasi Ano ba iba yung sinasabi ko. Sabi ko kasi nakakaiyak. Ewan ko kung ba't napunta tayo sa touching. Dapat sinabi mo nakakaiyak ka. Sinabi ko, natatouch ka ba sa mga nakakaiyak na videos? O nasabi mo touching, chancing. So talaga, confirmed. Dapat sinabi mo, naiiyak ka ba? Okay, baguhin ko na po, sir, ha? Pasensya na po sa mga pagkakamali ko sa buhay. O talaga, ayusin mo nga buhay mo. Sir, ayusin ko po yung tanong. Naiiyak ka ba sa mga touching videos? Ayan yung mas tama. Tama, no? Hindi yung natatouch ka ba sa mga nakakaiyak na videos? O sige na nga, mali na nga ako. Sorry, sir, pwede po ba magkamali? Naiiyak ka ba sa mga touching videos? Pag may kinalaman sa pets, hindi ko alam kung bakit. Hindi ako naiiyak, pero kung may kurot sa puso. May kurot sa puso. Pero pag mga tao, mga surprise, mga ganon. Hindi masyado. Sa bagay, kanya-kanya naman talaga eh. Merong mga tao talaga na sadyang asal hayop. Di ba? Kaya relate ako sa mga hayop eh. Sa mga hayop, ganyan. Di ba? May mga ganon. And kasi yun yung kay. Oo, diba? correct. So correct, kung natatouch ka sa mga pets compared with yung mga eksena ng mga humans. Even sa mga halaman. May mga ganon, di ba? So, naiintindihan natin yung mga ganyan. Pero may mga iba na talagang naturally natatouch sa mga videos na nakakaiyak. Wala lang, recently lang, meron lang ako nakita na nag-trending na video ng isang OFW. So, yung OFW na ito, partner, talagang may intention siya na i-surprise yung kanyang family. So hindi siya nagsabi na uuwi siya ng Pilipinas. So ang eksena dito is merong birthday celebration yung kanyang anak sa isang fast food chain. Tapos ang ginawa niyang gimmick is nung una gusto niya sana siya yung nasa loob ng mascot. Kaya lang di yata pinayagan. Kasi syempre kung di ka naman trained. Diba? Tsaka parang nakakatakot bigla mo tatanggalin yung ulo ng mascot. Hindi ba? Hindi mo matakot lahat ng bata. May trauma na sila for life, di ba? Tama. Ayaw naman natin. Malamang may protocol yung mga yon. Correct. So, hindi pinayagan. Pero ang pinayagan sa kanya is for him to wear... Lumabas sa spaghetti. Ano? Lumabas siyang spaghetti. Hindi siya pinayagan mo lumabas na mascot. Pero pumasok siya sa burger. Ang pinayagan sa kanya, partner, to wear the uniform. Okay. Ay, di siyempre, kapag ka naka-uniform ka ng isang fast food, bilang isang fast food crew, merong cap, merong mask. So, hindi ka kagad talaga makikilala. Plus, naka-uniform ka. Hindi mo papansinin. Correct. Marami sila, di ba? So, isipin mo. So, ganun yung naging eksena. Sobrang nakaka-touch kasi siya dahil kunwari, siya pa yung nag-abot ng gift. Tapos yung gift pa lang na yun, sinabi dun sa misis is, gift parang galing sa asawa na OFW. Tapos dun pala sa gift, iyak na siya ng iyak. Na parang touch siya, may nakarating na gift. Ang hindi niya alam, di ba, yung nagbigay ng gift is yung mismong asawa niya. Di ba? Naiyak ako ng slide, partner. Nag-water ako. Iba talaga yung sayo pag ikaw nagsasabi. Hindi, nag-water yung eyes ko. Bakit? Nag-water. Sa bagay, nag-water yung eyes. Iba talaga yung dating, no? Oo. Pero iba din talaga yung dating ng mga surprise. Oo naman. Nakakatawa, nakaka-touch siya. Yun yung mga videos na natatouch ako pagka mga surprise videos. Paano ka umiyak noon? Anong ginawa mo? Naglupasay ka ba? Gilid luha lang, partner. Kasi parang may camera, ganon. Nanonood lang naman ako ng video. Hindi naman ako yung misis dun sa video. Ano, parang umiyak ng sobra? Kamag-anak ba ako? Nakakatuwa lang yung mga ganyan kaso. Nakaka-inspire, no? Oo, parang okay. Nakakatuwa talaga ang pag-ibig. Oo naman. Tsaka parang sarap din niyang gawin sa ibang tao. I mean, sa taong mahal mo pala. Diba? So-surprise mo siya. Yes. Papakita mo kung gaano mo siya kamahal. Kaya naging uso yan eh. Marami nakakanood. Gawin ko nga din, di ba? Oo, diba? Makagawa nga din ng surprise sa taong mahal ko. Yes. Diba? Gawin nyo na po yan, mga kabisyo, kasi hindi natin masasabi. Malay mo. Diba? Next year, wala ka ng budget. Diba? So habang may budget ka pa, i-surprise mo na siya. Tama. Salamat na marami sa pagtutak this Feel Good Lunes. Susunod na po at Tara Kape with Robin Chen and Conyo Bicolano. Muli ako po kasi Nicole Ayala. At ako naman
si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, have a feel good Monday. Ingat po mga kabisya, bawal tamad, anak mayaman. Bye-bye!